Makakalaban ng ating pambato Mark Magnifico Magsayo na si Julio Ceja. Ginulpi lang ni Guillermo Rigondeaux. Pag-usapan natin yan sa videong to. Pero kung ngayon ka palang napadpad sa KO Boxing Channel, ay baka naman pwedeng pindutin mo na ang subscribe at bell button bilang pagsuporta sa munting channel para sa mga Pinoy boxing fans. 2019, buwan ng Hunyo ay naganap ang laban ni El Chacal ng Cuba, Guillermo Rigondeaux, kontra sa Polito ng Mexico na si Julio Ceja. WBC elimination ang nasabing laban na ginanap sa Nevada sa Amerika. Taliwas sa ating pagkakakilanlan kay Guillermo Rigondeaux kung paano lumaban ay distansya de puntos ang madalas na estilo nito. Subalit talagang nag-iba ang estilo nito noong gabing yon dahil nakapagsabayan ito ng toe-to-toe sa Mexican fighter na si Ceja. Magmula ng unang round ay talagang di kita ng laban, alita ng suntok, pero tumatama at mas malaki ang volume ng birada ng Cuban. Nangingibabaw talaga ang malapalos na left hook nito, pero madalas nawawarningan si Guillermo dahil sa mga low blow na patama nito. Dahil nga sa toe-to-toe at dikitang bakbakan, ay binawasan ng tig-isang puntos si Rigo at Ceja dahil sa mga low blow na tirada ng dalawa. Subalit ilang segundo bago matapos ang round 8 ay makakasilat ng left hook ang Cuban at dito na nga matatapos ang laban. Panalo si Rigondeaux via 8 round TKO at sa darating na Sabado ay susubukang agawin ni Rigondeaux ang WBO belt ni Cuatro Alas. Tumalab kaya ang malapalos na left hook ni Rigondeaux sa panga ni Casimero? I-comment mo lang yan sa ibaba para ating pag-usapan. Maraming salamat sa panonood. Shout out po sa CSCCG family at sa mga taga-suporta ng KO Boxing Channel na sina Harold Acidillo. Shout out po kay Sold Out TV, Bugbugan TV, Boy Astig PH at Rumble TV. Shout out sa Manila Ice Sporting Goods and Company. Paki-follow na rin po ang Facebook page nila. Shout out sa iyo Eric Reyes. Shout out Andy Aquino. Shout out John Kenneth Gray. Maraming salamat po.